Sa video po ito ay tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng aerox visor dito sa ating Rusi Venus 125. Ito po ang nabili ko sa Lazada. Mura lang po ito. Don't know 什么叫放弃现在 Give it another try Can't get triple light Feel upset at yourself every time 等不到的也许就是现在 You don't give a fuck Fresh around you anyway Anytime 感应就像在那手机里不停猜 L plus R input 死循环失了智的骂着他的不间断却又被他牵着鼻子走无限转是不是觉得没有他就没有 life Ito na po. Nabutasan ko na po ito kanina. Yan. Kahit di nyo na po takpan yung dating butas kasi hindi naman nahalata kapag nalagay nyo na yung visor. Yan po. Kayo na pong bahala kung anong position nyo gusto. Kung saan mas nagagandahan po kayo. Ito po yung bolts na gagamitin ko. Para mas maganda. At magmukhang mas original. So, kakailanganin po natin to. May lumang fuel hose, gagamitin po natin siya bilang spacer para hindi ma-damage o ma-deform yung ating visor. Mga 1 cm lang po ang haba.
Ito na po. Kabit na natin. Angas oh. Parang aerox. Yan. Napakalinis po. Yan. Matibay. Matibay pa si relasyon nyo. Okay po. Salamat po sa panonood.